Magandang araw sa inyo mga kasuntok. Welcome to my channel. For today's topic, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang magiging laban ni John Riel Cuadro Alas Casimero laban kay Luis Neri bago matapos ang taong ito. Para sa unang balita, may banat si Terence Bad Crawford hindi raw champion si Gervonta Tank Davis sa 135 pounds sa ngayon dahilan raw ay regular WBA belt lang ang hawak na titulo ni Gervonta Tank Davis si Davin Haney raw ang tunay na champion dahil si Davin Haney daw ang undisputed si Gervonta Tank Davis ay hindi kinilala bilang champion sa 135 pounds. Ngunit may paghahaman dito si Crawford kay Tank Davis dahil welcome naman daw ang tanki sa kanilang division at kung gusto niya daw lumaban kailangan daw umakyat ng 147 pounds ni Davis mga kasuntok. Ngunit wala raw silang planong labanan si Terence Crawford. Paglilinaw ng trainer ni Tank Davis. Dahil ang nasa listahan ni Tank Davis, ay ang pangalan ni na Pitbull Cruz, Dumechenko at Stevenson upang makipag-rematch daw sa kanila. Ngunit hindi raw agad mangyayari yan. At wala raw sa bucket list ni Tank Davis, ang pangalan ni Terence Crawford. Sa kabilang banda naman mga kasuntok, Jermil Charlo pinanood niya raw. Ang laban ni Terence Crawford at Spence Jr. Base daw sa napanood ni Jermil Charlo. May mga patama daw si Crawford sa likod ng ulo ni Spence Jr. Totoo ang sinabi ni Jermil Charlo mga kasuntok. Dahil kitang kita naman sa slow motion mga kasuntok. Na talaga namang tinatamaan sa likod ng ulo si Spence Jr. Hindi lang talaga mapapansin lalo na kung mabilis ang pagkasuntok. At mukhang hindi naman ito sinasadya. Kaya okay pa rin yan na patama basta hindi lang makikita or mahahalata ng ref At sa kampo naman ni Spence Jr. Wala namang reklamo mga kasuntok. Pinanggit lang ito ni Jermil Charlo sa kanyang interview. Nakita daw niya ang suntok ni Crawford behind the head row. Tamantala nagsalita na rin yung presidente ng Showtime na si Stephen Espinosa. Na ayon kay Spence Jr. ay gusto niyang makipag-rematch kay Terence Crawford mga kasuntok. Nakaramihan sa nagsasabi ay parehas lang ang resulta. Pero gusto pa rin daw patunayan ni Spence Jr. na kaya niyang talunin si Terence Crawford. Kaya abangan na lang natin mga kasuntok ang mga karagdagang update sa susunod na mga araw. At sa huling balita naman natin, good news para kay Quadro Alas John Riel Casimero. Nagparamdam nga itong si Luis Neri na magkakaroon siya ng laban bago matapos itong taon. Pilipino boxer nga yung tinutukoy niya at alam naman natin na hinahamon ito ni Quadro Alas at mukhang papalag na siya mga kasuntok. At kinumpirma nga ito ng Japanese promoter ni Quadro Alas na may malaking offer nga kay Luis Neri. Kaya napapayag nila ang kampo ni Luis Nery mga kasuntok. Pero bago ang bakbakang Quadro Alas John Riel Casimero kontra Luis Pantera Kailangan munang maipanalo ni Quadro Alas ang laban niya kontra kay Ugoni. Na alam naman natin mga kasuntok na pang tune-up fight lang ito ni Quadro Alas si Ugoni. Ngunit wag tayo magkumpiyansa dahil may kamao din itong mga kasuntok. Kaya ipagdasal natin si Quadro Alas John Riel Casimero upang maipanalo niya ang laban at di siya mahihirapan. Hanggang dito na lang muna mga kasuntok. Paki-subscribe naman at paki-like na rin ang aking video. Salamat.